No. Adjustan mo ng isang pihit to. Naku, 19 yata yan. 19. 19. Mac, pasuyo Mac ng katala, Mac. Number 1 lang gamit nito. Oo. Masyadong malamig yung matalog eh. Bagay, ano kayang dryer nito? Malamig yan, kaya niya yung kahit nag-ilo. Kapal na ng yelo eh. Ihina talagang buga niya. Frozen. Andyan yung dryer. Parang hindi pa yata nagalaw dryer nito eh. O-ring type to? Ha? O-ring type? Meron naman tayo dun eh. Nasa gilid lang ang dryer. Dito sa kabila. Sinilip mo? Nandyan? Nasa gitna. O-ring type yun. Pwede natin palitan. Sa gitna. Doon? Diyan? Doon, ito. Ano? Oo. Sige, sarado mo na yan. May paka-proof. Papalitan lang natin Mac ng ano, dryer. Ano naman to, repairable. Tama-tama yung nandun. Palitan mo muna yan. Tapos isarado na. Naku, pumasok bang ito. Dyan lang yan, mawawala din yan.